Nakatukod ko eh. Nakahawa ka ganun, oh. Nakaganon ko. O hindi? Ayos ako ang depensa ko eh. Nakahawa ka sa likod, eh. Sige, sirahan nyo kagad. Butik. Ace! Oh, Meg! Meg! Nice one! Ano namin natin? Uy! Anong pag? Ikaw pa ba yun, Meg? Sige pa. Huwag ganun. Di pa lang. Okay lang, ina naman! Huwag ka kasi gaganon. Angat natin sa bola. Ako pa yung pagpunta natin yung bola. Yun, what's up mga kawaray, no? So for today's video, so ayun na nga, dahil ball is life tayo, ano pa bang gagawin natin, di ba? At maghahanap kami ng court na madadayuhan at makapaglaro ng basketball. And ito na nga yung mga player natin. So nakatambay tayo at maya maya lang alis na tayo at maghahanap tayo ng mga court na pwede nating paglaruan. Eto na, syempre. Nagmumotor na kami rito and medyo malayo-layo yung dadayuhan namin dito and kaya kailangan pa namin magmotor. So yung mga player natin, ito, bali 3 motor kami rito and syempre nakaangkas lang tayo. 3 tayo. Bakal. Okay, zero. Siya, labas na, labas. Atin. Uy, putik. Woo! Nasa natin. Tirahan nyo kagad. Tuwan ha. Good to good. Yeah, Jace. Jace! Ako, wag ka na mag-girlton. Ikaw naman muna. Kabila mo tuloy. Try ka umangat. Ayan, Benz. Back na, back.
Good! Tapos! Ano to? Oh, namin! Day! Nice one! Grabe ang Wala, binali! Kuha! Kuha! Grabe! Bago! Nangyari sa atin. Uy! Tumawag ka dito na eh. Tinuod niya ako. Tumapik siya ng ball, tinuod niya ako. Ano, bola kuya? Ayos. Hindi, nakatayo lang ako eh. Nakapukot ko eh. Nakahawa ka ganun oh. Nakaganun ko. Pwede? Ayos ang depensa ko eh. Nakahawa ka sa likod eh. Sige. Depend ko. Gitna! Ito ko na. Oh! James! Hawak! Angat! Okay, sorry. Uy! Anong pag? Ako pa rin tayo. Bola. Puki ng ina naman! Huwag ka kasi gaganon no. Tawag pa yung namin yung bola. Pag ako kanina sinita mo ako, gumanon ako. Mawawakan. Di pa lang. Hindi ko naman hinawakan. Okay lang yan. Yeah. Sa'yo na bre. Ay na, uy! Masigip dyan, Mongs. Kalas. Brian! Oh! Aw, na. Tira nyo na lang. Mongs! Uy! Ano yun? Ano? Ay! Bayan? Labas! Sorry. Pala ka. Oh. Tira mo, Jace! Guys, tira mo. Jump. Dirot ka, Tim Ero. Bigyan mo. Skip. Jump. Lapit. Pumpukan kayo, tatlo. Nice. 07. Good! All.
Tangin na, hirap na nga tayo maka-score. Ah. Yan, nice na. 0-8. Tas kamay, tas kamay. Team Eroy. Larong Kali. Dito ka sa Holy Spirit. Holy Spirit, Quezon City. Kamay na kamay. Ikaw sumisingit. Ikaw pa tumawag ng foul. Kamay na kamay ko pumasok. Rebound, foul. Ako naman. Tas kulang guard. Yung kamay rin. Ano tayo mo dyan? 6 pesos. Ay, no, 80 yun. Tatlong layer yan eh. 80. Only times 10 lang rin. Yan lang. Pag mag tatlong 7. Tatlo yan. Eh, tatlo. Kung tatlo 7 at tatlo, okay yan. Kung mag-times 10 pa. Okay. Tapos pag ganito lang bar, Wala yan, walang tama. Dapat tatlo, ganyan. tatlong 7 lang talaga. Hindi, kahit ano, may tama. Kahit bar na talaga. Agent ako. Defense. Hindi matatapos siya pag ganun. Nice one. Yan na makikita. Dikdikan pa eh. Kailangan kayo na mo ako. Saan ako napunta? Delikado yan. Saan napunta? Malapit ako sa bola. Wala na, di na tuloy. Layo mo na, nakita mo pa. Layo mo na, nakita mo pa. Layo mo na, nakita mo pa. Plano na yan. So what's up mga kawaray, no? So grabe yung laban. Tinabla na lang namin kasi hindi na maganda eh. Puro diskusyon na, puro diskusyon. Ayaw na rin, ayaw magpatalo ng kalaban. So tabla yung laban. So yun mga kawaray, no? So hanggang dito na lang. Basta waray, listo.